Good day sa inyo mga kameng and welcome back to my YouTube channel. For today's video, turuan ko po kayo kung paano mag-register ng Smart Rocket SIM na may unli data mga kameng. At ipapakita ko po sa video na to kung ano yung mga technique or tips na kung paano ba kaya mapabilis mag-register ng inyong SIM. Today is April 25 hanggang April 26 na lang po ang registration. Hindi ko lang po sure kung ma-extend talaga siya. Okay, simulan na natin. Yung mga kailangan natin mga kameng, yan, wifi or data. Yan, at sumunod yung SIM na re-register natin. At yung ating valid ID. Yan, mga government valid ID. Siyempre, yung babae, picture nyo nakasama yung ID, yan. Yan, okay, let's go. Click nyo lang po yung register and check nyo lang po, register. Yan, yung OTP. Magte-text po yun sa inyo. Yan po, deny po natin kasi manual na lang natin. Kakaproblema kasi pagka ina-allow yun. Depende sa inyo kung i-allow nyo. Pero sa akin, diskarte ko. Hindi, wala namang ano yun, problema. Yan. Pag madadirect po kayo dito, and select nyo lang po yung ano, kung ano yung i-register. Yan. Tapos magpipicture na po tayo ng ano, ating valid ID. Yan, ang ginamit ko po ay driver's license. Dapat po perfect yung nakalagay, yan, naka-blue. Para ma-scan ng maayos at automatic po na magpipill up na siya ng details dun sa application or website na inyong ano. Siyempre yung mukha natin napaka-pogi. Ayan, kailangan din yung scan yung face nyo mga kaming. Ayan, automatic na siyang nag-fill up. And yan, next na lang. Dito po ang ilalagay natin yung number ng bahay o block and lot. Yan, kung anong street, small letter lang po ang ilalagay nyo. Yan, kung ano bang mga details dyan, kung mayroon kayong nasa building kayo or ano. And select tayo ng province, kung ano yung province nyo. Ilagay nyo dyan, tsaka yung, siyempre yung inyong bayan, kung anong bayan kayo. Municipality nyo. Yan. Then, okay na. And next lang natin. Yan, automatic na, mabilis lang. Check lang natin itong dalawang dito. And then, okay na. Nag-register na tayo. Yan, magte-text po yung inyong SIM provider kung successful po yung inyong registration. Yan, congratulations, register na daw. Yan, dalawa yung niregister ko. Yun, at syempre hindi mawala yung aberya. Yan, inabot din ako ng mga ilang oras dito mga kameng. And siguro mga almost 2 hours ganun. Mahirap kasi siyang mag-register mga kaming, lalo sa link, sa application. Nakapag-register ako mga kaming dun sa link. Yan, yung nasa link na to. Yan, din ako nakapag-register. Yan, ito yung papakita ko sa inyo yung mga naging error ko para maging guide sa inyo or magkaroon kayo ng idea kung ano ba yung mga dapat nyong gawin at hindi nyo na dapat gawin para mas mapabilis yung inyong pag-register ng SIM. Yan, ito tinry ko dito yung sa modem, hindi ko na tinanggal yung aking Smart Rocket SIM at nag-ano ko ng OTP. Yan, chinek ko kung nagsisend ba dito sa message. Wala naman sa inbox, hindi siya nagsisend. Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko talaga yung SIM at kinabit ko sa cellphone at yun yung ginamit kong pang internet ko para makapag-browse ako or makapag-register sa Smart Rocket SIM. Okay, ayan, ay papakita ko po sa inyo yung mga error ko or mga naging aberya na madami mga kameng. Yan. Dito nag-ano ko ng OTP. Yan. Register ko yung number at ilagay ko yung inalaw ko. Yan. Kita mo yung nangyari, hindi siya dumirekta dun sa mismong registration.
Yan. Yan, tips ko po sa inyo, mag-register po kayo dun sa link na lagay ko sa description. Click nyo na lang, mas mabilis dun mag-register. And sundan nyo lang yung video, enter nyo yung number nyo, tapos kunin nyo yung OTP and next, tapos fill upan nyo yung mga details and next ulit, hanggang paulit-ulit nyo lang gawin mga kaming. Hindi agad nagre-register kasi nga marami nagre-register sabay-sabay, medyo nagkakaproblema din yung link, minsan nga hindi naglo-loading. Yan. Okay guys, dito natin matatapos yung ating video. Yan, kung bago ka pa lang sa YouTube channel natin, please subscribe and like mo na din yung video kung nagustuhan mo, and hit mo yung notification bell para ma-update kapag may bago tayong upload mga kameng. And hanggang sa susunod na video, thank you for watching and God bless po sa atin. Thank you.